368 million pesos na danyo sa agrikultura ang naitala sa Cordillera Region dahil sa epekto ng habagat at mga nagdaang bagyo. Narito ang report. Kalbaryo sa mga magsasaka ang naging epekto ng habagat at mga nagdaang bagyo sa kanilang mga pananim. Sa datos ng Department of Agriculture Cordillera, umabot na sa 368 million pesos ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura sa rehiyon. Sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center o BAPTC, ramdam ng mga negosyante ang epekto ng kalamidad. Maraming negosyante ang nalugi dahil sa kakaunting supply, mataas na gasto sa transportasyon at pagkasira ng ilang produkto. Medyo matumal ang bintahan namin ngayon kasi nang dahil sa ulan. Malulugi kami kasi siyempre malulusawan kami. Madaling masira ang mga gulay dahil sa pagkabasa at matagal na pagbiyahe sa mga ito. Kaya napipilitan ang ilang magsasaka at traders na ibaba ang presyo upang kahit papaano ay makabawi kahit konti. Gayunman, ayon sa Trading Operations Division ng BAPTC, unti-unti na raw nadaragdagan ang dumarating na supply sa bagsakan. Posibleng dumami pa ito dahil sa banta ng bagyo. Ginagawa ng mga farmers para nagha-harvest na sila sa mga pananim nila na pwede nang ma-harvest para makaiwas sa pagbiyahe during the typhoon. Halos pareho rin ang sitwasyon sa mga lowland vegetable ayon naman sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. So yun ang problema natin siguro mga 2 weeks time. Mga dapat ma-harvest ng 1 week to 2 week in advance harvest nila. Kaya maraming hindi pa mature pumunta sa merkado. Kasama si Ron Tañedo, Sandy Salvacio, One North, Central Luzon.